Hi guys, welcome sa SipNayan. So in this video, ay itutuloy natin yung series natin on uh, sets, no? So uh, sa previous videos, pinag-aralan natin yung mga different uh, terminology sa sets. Ah, uh, libawa yung set, yung elements, yung cardinality. At pinag-aralan din natin yung mga uh, different ways to write sets, yung set builder notation saka yung roster method, no? Dito sa video na to pag-aaralan natin kung ano ba yung subset, no? Now halimbawa, no, meron akong set na B which is equal to 1 2 3 4 and 5, no? So, yan yung aking elements 1 2 3 4 5 at meron akong set A, no? Na ang elements ay 1 3 and 4 halimbawa ano napapansin nyo doon sa elements doon sa set A? No? So, yung 1, for example, nandun din siya sa set B, di ba? Tapos, yung 3, nandun din siya sa set B. Lastly, yung 4, nandun din siya sa set B. So, ano masasabi nyo? Lahat ng elements ng A ay nandoon din sa B. So, parang napapaloob, di ba? Napapaloob yung A doon sa B. So, ito yung B natin, yung mas malaki yung A natin yung nasa loob. Okay? So, pag ganyan yung sitwasyon, ang tawag natin dyan ay uh, A is a subset of B. A is a subset of B. Oh, sorry. Word muna. Bago natin iyan yung symbol. A is a, a, subset of B. O kaya sinusulat natin na A Is a subset. Para siyang, ano, para siyang yun na nakahiga, ano. Mahirap siya isulat, ano. <laughs> Ayan, basta ganyan. A is a subset of P. Okay, so i-formalize natin yung uh, ating definition, no. So A, A is a subset of b. No, if and only if uh, every element of A is also an element of B, every element of A is also an element of B. So, inisa-isa natin kanina yung 1 nandun sa B, yung 3 nandun sa, sa B, at yung 4 nandun sa B. So, A is a subset of B. Okay? Uh, siguro, para mas malinaw, magkaroon tayo ng uh, another example. No? So, suppose I have another set. No? For example, set D. No? Ang set D ko ay uh, 1 lang at saka 4. Anong masasabi ko? Ang set D ba ay subset din ba siya ng A? Yes, no? Kasi kung titignan mo yung A, nandun yung 1, nandun din. Uh, kung titignan mo yung B, nandun din yung 1, nandun din yung 4. No? Sa lahat ng uh, element, every element of D is also an element of B. So, pwede natin isulat as D is an element. No, not an element. D is para may practice tayo, sulat natin. So, 1 is also an element of B. No? Yung nandito. Tapos yung 4 is also an element of B. So, therefore, lahat ng elements ng D ay also elements of B. Which means, D is a subset of B. No? So, question is, is D a subset of A. No? So, pinag-uusapan natin dito, ito na, yung D at saka yung A. So, is D a subset of A? Tingnan natin. Mayroon pa tayong... Uh, 1 sa A. Tingnan natin yung D. Yung 1 dito, meron ba sa kabila? Yes, meron, no? Yung 4 ba dito, meron sa kabila? Yes. So, 1 is an element of A. Tapos, 4 is also an element of A. Therefore, all elements of D uh, are elements also of A. So, therefore, D is a subset of A. example 3. Halimbawa, meron akong another uh, set na E, which is 1 tsaka 5. Question, is E a subset of A? Tignan niyo yung A. Tsaka tignan nyo yung E. Yung 1 is an element of 1 is an element of A, di ba? Kasama siya doon. So, 1 is an element of A. Nandun siya sa A. Pero ang 5 nandun ba? Wala, no? Walang 5, 1, 3, 4. Therefore, E is not a subset of A. Okay na gets na so dapat nasa nakakapaloob siya, no? Now, meron tayong dalawang uh, bagay na dapat tandaan. Una, ang um, the empty set, no? Pag-aralan natin 'to, 'di ba? The empty set is a subset of every set. So, lahat ng set, subset niya ang empty set. So, ibig sabihin, the empty set is a subset of E. No? So, the empty set, pwedeng ito yung symbol, di ba? Ng empty set. Pwede rin yung parang bilog, di ba? The empty set, no? Is a subset of D. No? And of course, empty set is a subset of A. Subset din siya ng B. So, lahat ng set ang uh, ay subset siya ng A. O lahat ng empty set ay subset siya ng bawat set. No? Pangalawang dapat tandaan is every set every set is a subset itself. No? So, halimbawa, uh, let E be equal to 1, 5. Ano yung mga subsets niya? Diba? Ang mga subsets niya ay empty set. Ano pa? Pwede rin na 1, no? is also a subset. Isa lang yung element. Pwede rin na 5, di ba? subset uh, yung ito at saka ito subsets with one element. Tapos since kasama uh, niya yung sarili niya, subset niya rin. So kasama din yung 1-5 So apat yung subsets ng as uh, E, no? Set E. 1 uh, yung kanyang uh, empty set, tapos meron dalawa siyang subsets na isa lang yung element. Tapos may uh, another subset siya na which is itself yun yung kanya kanya subset okay also no pwede rin natin isulat syempre since uh, subset ng set ang kanyang sarili pwede natin isulat as E is a subset of E pwedeng D is a subset of T A is a subset of A B is also a subset of B okay Ah, uh, bago ko tapusin itong example, meron tayong tinatawag pala na proper subset. So, ang proper subset, no, ay uh, pag-uusapan din natin ito sa susunod na video, no, pero siguro I'll give you an overview kasi subset ito. Pag sinabi yung proper subset, no, ay uh, it's una, a is a proper subset of b no written as a wala siyang yung sa baba no wala siya nito wala siya nito if no if and only if A is a subset of B. So una isa una subset siya at pangalawa, no, Dalawang conditions niya, no. There exists an element of B which is not in A. May element si B na wala sa A. There exists an element in B which is not NA. Okay? So, ano ibig sabihin nito? Kailan, kailan tayo nagkakaroon ng proper subset? No? Ang proper subset ay mas malaki yung isang set. No? ah uh, for example, ito. Sabi niya, meron si B na wala si A. Una, dalawang conditions siya, subset siya. Is A a subset of B? Yes, no? Kasi, bawat element ng A ay nandoon sa B. Pero, para siya maging proper subset, merong element si B na wala sa A. For example, ito. Meron pang element si B na wala sa A? Meron na ito at ito, di ba? Ay, sorry. Ito at saka ito. Wala siya. So, pwede rin natin sabihin na A. Therefore, A is a proper subset of B. So, kailan siya ngayon hindi nagiging proper subset? Pag, pag yung sarili niya, hindi siya pwede maging proper subset kasi pareho sila ng elements. So A is not a proper subset of A. Kasi wala kang mapatatagpuan na i uh, na na element ng A, no? Na wala sa sarili niya o kaya pag mayroon kang uh, sets na pareho yung kanyang laman, no? for example, I have a set uh, M which is AB, no. And set N which is also BA, then hindi ko pwedeng sabihin na M is a proper subset of N. Hindi pwedeng ganun kasi walang element dito na uh, wala dito sa una. So wala siyang sobra. Pareho sila. So hindi siya proper subset. Subset siya pero hindi siya proper subset. Okay, so sana hindi kayo nalito, no? So, basically, hindi siya proper subset pag uh, subset siya at Uh, walang ibang elements yung mas malaking set. Okay, so sana ay hindi ko kayo nilito. No? Uh, so, kaya invite sa SIP9 yung ating website at syempre sa ating YouTube channel, youtube.com slash user slash SIP9PH. Maraming salamat at I'll see you in the next video.